join me in welcoming our second judge, Miss Maria Lunas Cuarteros. And last but not the least, to introduce to you our skin care model. Now we feeling it again, better hold tight. We on this ride that never ends, going all night. Can you feel this energy? This is where we're meant to be. Para po ako sa PPM San Fernando for Awit Kita. 6 p.m. Sa Lupi lang po. Lupi. San Fernando. Ini po ang sentro kang Lupi. Si Manoy dadaraw na ako sa PPM. Ang vlogger. Say hi. Aram mo ka mag-aake. Na po, nakalaog na sa finals. San Gabriel. Hello. San Gabriel na blue na po. Elimination. Ayan po. Yaw na pala dyan ang covered court. Happy Fiesta! At naganap na nga po ang kompetisyon. Out of 10 entrants, 5 lang po kaming lumaban. At napalad naman na maging pangatlo sa mga nanalo. Siyempre, naging pangalawa yung kaibigan nating si Hans yan. At siyempre pa, si paring June Vargas ang champion sa amin. Ayan ako, in-interview nila ma'am at sir. So, sa susunod po, sana maging bahagi pa rin kami ng Awit Kiina next year. Congratulations, all of us. Mga maturista in the house, para po sa Kumbumali. Live band. May live band po, ang ganyan na banggi. So, laban lang. Laban lang, bro. May mga ano eh. Vloggers. Vlog na naman. Walang signal po dito sa... Anong sitio? Sitio Makat. Ay, Barangay Makat. Barangay Makat. Pasaka. Hi guys! Good luck to us! Hi vlog! Welcome! Hi! Oo, sa mag-ina. Bisan po! Ano eh?